Change oil service, price starts at 250 all in, free labor. Ayan. Nanababaw Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog, nandito po tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga, particularly sa harap po ng Camp Oliva, San Nicolas, San Fernando, Pampanga, for the second branch ng Revzilla. Actually, sa mga naghahanap ng helmet, tires, top boxes, and mga accessories ng mga rider. We wanna show you a lot of products dito po sa vlog na to, and stay tuned dahil mamimigay tayo ng brand new helmet. So if you wanna know more about this, guys, samahan niyo po kami. So tara, let's go! So pasok tayo dito sa kanilang bagong-bagong shop. Actually, this opened 2021 na November. And on this vlog, pag-uusapan natin, guys, 3 things. So, number 1, kailan ba dapat magpalit ng helmet? Number 2, kailan din nagpapalit and safety sa ating mga tires? And lastly, ano ba yung mga accessories na kailangan natin sa pagmumotor? Pag-usapan natin yan. So, ikaw ba, Mark, pag namimili ka ng mga helmets, what do you usually consider? Ako kino-consider ko, unang-una syempre yung size. Dapat yung smallest size fit sa'yo. Kasi eventually, kada gamit mo everyday, magiging maluwag naman yan. Yes. When do you usually change or replace your helmet? Yes, so usually sa mga helmet naman, nagre-replace tayo. Unang-una, pag 5 years na yung helmet. Kahit medyo okay pa yan, 5 years na siya. Record na sila magpalit ng helmet. So, ang sinasabi ni Mark doon is yung physical appearance niya mukhang okay pa. Pero actually, yung material na nagamit doon, nag-expire din. Another thing naman para magpalit ng helmet is kapag bumagsak yung helmet mo above the waist. So, what's the reason behind? I mean, usually, hindi natin nakikita na may crack yun or ano, di ba? Pero ba't pinapalitan na natin? The reason bakit pinapalitan din yung mga helmet kapag bumagsak na, kasi yung impact usage niya, nagamit na once na bumagsak siya. Right after na pinag-usapan natin yan, how do you take care naman ng helmet? To take care naman yung helmet natin, syempre unang-una sinesafety natin yan. Kaya meron tayo ditong mga ganitong mga hook or pin, hook. yeah, diba? Yan. Tama. So dito natin sinasabit yung mga helmet natin para maging safety. At the same time, syempre, kaya meron din tayong mga ano dito. Sanitizer. Helmet sanitizer to clean up and syempre para mas bumango sila. Gustong mag-like, share, comment sa page ni na Sir ng We're in Pampanga. Bilang thank you po namin sa inyo. Tsaka sa lahat po ng riders natin na sa Pampanga na kung gusto nyo pong maging safe at gwapo sa pagmumotor, visit lang po kayo sa Team Gwapo. Kami na pong bahala sa inyo. Ayun, so Mark, dito naman pag-usapan natin yung mga usual accessories. Personally, kung mga ginagamit na accessories, syempre yung aux light, pandagdag ilaw, lalo na pag madilim. And syempre yung top box. So that is very necessary, lalong-lalo na sa mga daily driven na bikes. And at the same time, sa mga naglo-long drive. So, kailangan tayo nagpapalit ng mga gulong. Ang pagpalit po ng gulong natin, sir. Minsan kasi, sir, may case na hindi natin ginagamit na araw-araw yung motor. Yes. Lumulutong po yung ating tires. Then, kahit sabihin natin hindi pa pudpud ito, once na pumatong na siya sa 5 years, kahit mukhang okay pa, kailangan na natin palitan. Medyo delikado na yun. Oo, delikado na siya. So dito, sir, ano yung mga brand natin sa mga tires? Ang mga brand natin dito, sir, meron tayo Zeneos at saka Maxxis. Meron din po tayong Bis. Pag i-install natin, libre na po ang ating tire changer machine. Lalong-lalo na, syempre, inaalagaan natin yung ating motor. Ayaw natin magkagasgas yan. So, gamit po natin dito yung tire machine.
yun yung mga safety tips natin, mga napag-usapan natin when it comes to riding motorcycles, di ba? Mga products naman na nakita ninyo guys, available dito yan sa Revzilla, San Fernando, Pampanga. Yan, located po ito sa San Nicolas. It's just across. Camp Olivas. Yes. And they are open from 8 a.m. until 8 p.m. Monday to Saturday. Pag Sunday naman, hanggang 6 p.m. lang sila. So yun, nakita nyo na ba kung ano yung instruction natin dun sa giveaway natin for the helmets? Make sure to follow yun guys if you want to win that helmet. Yes, so if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and visit Revzilla San Fernando. Peace out guys, bye!